Hi Foodiez Buddies! Welcome back to another mukbang! Yes. And ang kakainin namin today is meron kami ditong crispy talong. Ayan, crispy talong. And pomelo. Then we have crispy kangkong. Yes, veggie tayo today. Then pineapple. Yan, so samahan nyo kaming kumain, guys. Okay, let's pray. This is the Lord for this day gifts which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Kain na. Kain na tayo. How about yung sauce din? Anong tawag dito? Meron kaming mayo. Mayo, may pepper, garlic, vinegar, and ano pa nga yun? Basta yun. Parang beef. Parang nasa Kuya J. Sarap ng sauce. Tamang-tama lang yung crispy niya, guys. Chinese kangkong. Sarap. Matagkal talaga kayong mabubusog na dito. Kasi pure veggie siya lahat. At super healthy pa. Ito yung namin drinks. Cranberry juice. Ano? Healthy naman tayo today. Lagi na tayong patok-batok. Ito yung mga pagkain na lumilinis sa katawan. Parang nagdidilig ba? Yun yung sabi ng mga matatanda sa amin. Sarap. Ang refreshing ng cranberry juice. Straight na din kasi kaming nagsa-soft drinks. Kaya healthy muna tayo.
Bagay na bagay yung ating mayo dip. Sarap. Ganito lagi yung pagkain nyo guys. Hahaba talaga yung buhay. Ano din ito? Mm. May oil. Kasi fried. Pero at least yung health benefits ng kangkong tsaka ano tawag dito? Talong. Talong. Napakalaki yan. Iba yung Chinese kangkong sa kangkong natin, no? Malapad yung sa atin. Sa kanila mahaba. Super yummy, healthy mukbang. You must try it guys. Huwag yung laging baboy. Talong. Talong. Kita niyo ba yung ano natin? Apo. Mayo dip. Grabe, sarap. Malapit na naman maubos guys. Talsik. Ano yun? Talsik ng pagmamahal. Wala yun. Guys, paubos na. Konti na lang yung talong. Sarap. Ganyan sa'yo na to? Ang kangkong po.
Busog na kami, guys. Sa panghuli. May nanalo na. Natapos na ang aming mukbang. Busog na busog kami. Di ba kahit ano, mga veggies. Grabe nakakabusog. Tas, Yan, naubos yung kangkong, guys. hindi na namin maubos kasi sobrang busog na. Konti na lang natira. So, yan. Thank you so much, guys, for all the support. And we will see you in our next mukbang. And Yan. then, we encourage everyone pala na mag-veggie na rin. Tulad nito. Then sa susunod mukbang na, Para putok-batok na naman. for a healthy living, guys. Balance. Work-life balance. Yan. So, thank you so much, guys. And yun, please do like, share, and subscribe. Foodiez Craving. Yes, Foodiez Craving. See you all on our next mukbang. Goodbye, Bye-bye. Foodiez Buddies.